ang tanan. Sa pag-start sa ito ang Prayermeeting sa karang nga kanabihon. Malago abis ang mga hingga sa page 33. Page 33 yung ganda na ang Jesus. Second song, makita siya sa page 53. Page 53, ang gandahan na daang diri simbahan, maupod no sa mga naa sa mga balay. So hay ka po diha. May pamilya ng aming sunan. Hopefully no ma-enjoy nato atong prayer meeting.
makapaminaw sa tulong sa Ginoo, paminaw sa testimony, makapaminaw ng special number, kag makaduol sa Ginoo sa gihapon, sa church na pinaagi sa pag-ampo. Sa karon mag-ampo sa na. Balaan kag Dios kami kumaon sa tanan, kami nagpasalamat karong gabi nga maangko namo Ginoo. Ang bulawanon nga oportunidad para sa matag-usa kanamo, mapakaon na pod among mga kalag pinaagi sa mga pulong nimo at the same time sa pagig-fellowship sa mga kaigsunan namo Ginoo nga nag-anhi Jud. Kami nag-ampo karon nga mo kami giyahan og pangamayuhon Ginoo sa nagapalapit kami sa trono sa imong grasya. Kung may magkaigsunan pa kami nga paanhi, ang ilagay doon nga safety, kung doon ka excitement sa inumahin, to come to our church para gano'n sa Prayermeeting. Upod ang safety sa ilang ginawang mga biyak. Kanita na mo ginaampo, ginasalig sa ngalan ni Jesus. So karoon na tuta sa tuang mga prayer request. Ato ang prayer request, una dinhi good health and protection against COVID for Sindo family, dismissal of case. This is Aiden. Safety and protection for my sister. Si Mir, si Jim Maris, si Shin sa Davao. Igsuon ni sis Hayden. Ni Brad Carl ay, no? Igsuon sa ulahi, no? And then good health for Bian, Riri, and Aki. Also for pastor and family. Matapos na Jud ning COVID, by God's grace, heavenly knowledge, strength, and wisdom for our president, local leaders, and frontliners. Request, this is na Jane. Good health for Del Rosario family, GGBC family, o matapos na ang lockdown para makabalik na sa GGBC. Request ng Mrs. Rhea Bell. And good health always in provision of needs. Request ng ni Brad Jose. Matapos na po ng lockdown. Sa ilanang purok may lockdown. And then spiritual growth, build. And prayer life. Good health for Ferulino family. Guidance, safety and protection to Arnold Ferulino. Then God's will be done for my work and total recovery. Per request, Mrs. Ivy. God's will be done for Sokwano family. Per request, this is Wendy. Strength, physically and spiritually, Sis Rachel. Heavenly knowledge, wisdom in teaching and preaching the Word of God. Spiritual growth and revival for every church member and believer. And per request, this is Jillian. God's will be done, safety and protection sa family, God's guidance and decision making and job opportunity para sa kay Sis Janica. Pieces to be passed. Per request, this is Razel. Safety, protection, provision of needs. Per request, this is Juan. Juan Kimno. And then, good health for Ramirez family, spiritual growth, and provision of needs. Enlighten ang minds ang IATF. O LGU, Gensan, na allow ang religious gathering para makasimba na physically sa church. Per request, this is Maggie. And good health for Siriakay family, strength and wisdom in work, spiritual growth, and God's will be done. Si Sons na po no per request. Full recovery and good health always for my father, Sonny Ramirez. And the rest of our family members and loved ones, provision for all our needs. Everyone's safety from all diseases and from COVID-19 per request ni Mamorita. So healing for my auntie Lita and uncle Udon Sabiliano per request ng Mrs. Wendy. So these are our requests no, as of this week. Of course, we need to pray no, for our missionaries, Sis Jillian and kay Ma'am Jessa. And per request po nato no, ugma ang kasal sa huwes ni Roniel kag ni Irene. Kag after sa kasal nila sa judge, ang ilahang dedication sila anak sa ilang balay. So namahimo ni siya no successful. Kag mahimo sinugdanan sa ilang pagit nga
katutom no diri sa Ginoo kag diri no sa simbahan. So kana lang mga kigsunan nato mga prayer requests as of this week. Karon minaw ta sa special number. Testimony. So we follow the special number. Gusto mong testimony? Okay. Palihog tindog lang no para ma-recognize. Testimony. So we'll testify. Wala ibang testimony din eh. Hello guys. Maraming sa kanto. Ngayong gabi ito tanan, napagpasalamat ko sa itong buhay na Ginoo sa kinabuhi nga gisip ko. Salamat ko sa kawasan yun. Sigurado silyado, kulay bayad. Salamat ko sa COVID-19 nga naging lagyan mo ba sa amang income po na mo kay siyan kami sa balay pero ang mga customer nagkapatuloy sa mua lagi po sa grasya po sa Ginoo. Salamat ko sa mga customer po nako nga mga nasa government na nagsasalig ko sa ako po. Salamat ko sa Ginoo jud sa skills nga may na ako nga ginakatag sa kuha nga matrabaho ko na ako ang mga skinan sa mga customers na ko. Kaman Ginoo, salamat po sa inyong mga kinabuhi nga nagapadayon ng yapon diri nagapadayon ng yapon diri sa kuan sa pagsimbag sa naay mga problema sa naay COVID nagkamot kapon nga makaanyo diri sa simbahan. Pasalamat po ko sa akong pamilya nako nga naging supportive po sa mga po. Umayo po ilang mga panglawas. So, salamat po sa akong asawa, si Lindy. kay sa COVID-19 po, nagkaroon mo sa trabaho po. Nagkaroon mo sa trabaho sa online. Ano mga tingala po nang hindi mo sa masino mo ba? Isa unfaithful din niya sa iyaha, pero hindi mo nagapabilin yung maging matutong sa mga kinabuhi na mo. Salamat mi sa mayong nga panglawas jud nga yata sa kanunay sa masino. Sa yatag sa mga anak nga si Aki. Nag-aagil si bata yun nga. Grabe nga yun. Ilagay niyo yung challenge kay bata ba? Grabe ka hyper nga bata. Panyo ko juga, grabe juga yun siya. Basta nga, mana dyan nga, matingala na dyan ko sa grasya sa Ginoo Diyos. Kung paano nag-iyok ang Ginoo sa mga kinabuhi na muli hindi. Kasi inani lang pero inani yun midaan. Mga gito siya, salamat kayo sa inyo o mayong gabi sa inyong tanan. You
So here is all my praise, expressed with all my heart, offered to the friend who took my place and read a course I could not start. And when he saw it through, just how much chase love would cost. He still went to find a man with me in heaven, so I would not be lost. Were it not for grace, I can't tell you where I'd be, wandering down some pointless road to nowhere, with my salvation on to me. I know that I would go. The battles I would face, forever running but losing the race, were it not for grace. Forever running but losing the race, were it not for grace. So, salamat sa station number. Palihog po magigsunan. Wave. Palihog ko bukas sa atong mga Bible sa Luke chapter 15. In Luke chapter 15, we'll be reading verses 25 down to 32. Luke 15, 25 to 32. Let us read this together. Start. Now his elder son was in the field, and as he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing. And he called one of the servants and asked what these things meant. And he said unto him, Thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he hath received him safe and sound. And he was angry and would not go in. Therefore came his father out and entreated him. And he answering said to his father, Lo, these many years do I serve thee, neither transgressed I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kid, that I may make merry with my friends. But as soon as this thy son was come, which hath devoured thy living with harlots, thou hast killed for him the fatted calf. And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. It was meet that we should make merry and be glad. For this thy brother was dead, and is alive again, and was lost, and is found. Mag-aampo siya na, Ginoo, kang Diyos kabalaan, kami nagaw salamat, na karong gabi among ma-enjoy ang pagkaon sa iyong balangang pulong, tinagi Ginoo sa pagpamina. Giyahin na kagusakan na mo, ihatag Ginoo lang itlong kaanak. Sa iluha kami sa mga kalapasan ng mga buhay. Kanya mong ginaampo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. So karong gabi, atong lesson nag-title The Sins of Prodigal's Father. Of Prodigal's Son, I mean, Prodigal's Brother, I'm sorry. So the sins of Prodigal's Brother. So atong lesson karon, no, ang mga sala sang igsuon sa Prodigal's Son. Kay duwa man lang sila, kanino igsuon niya nga atong pagatunan mo ni siya, no, ang kamagulangan. Of course, no, may gumanita kamagulangan, mga kaigsunan, expected, mas understandable, mas mahinatagon.
masakripisyon. Siyempre, next to the parents mo, caring. Kaniba nga mga kinaiya, kaniba nga mga character na supposed to be gina-expect nato sa kamagulangan, makitaan man nato sa kaning magulang, sa prodigal one, no? According to the verses nga itong ibasa from verses 25-32. So the sins of the prodigal's brother. So, number one, makita na ito diri mga kigsuunan sa verses 25-27. Gaano ba ni siya, no, sa paano ba siya mag-treat sa iya no kigsuon? Unsa ba iya gibuhat? Especially mga kigsuunan sa nawala na iya kigsuon. Look at verses 25-27. The Bible says, now his elder son was in the field. As he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing. So karon, human nga nakapauli no ang manghod no igsuon kaning prodigal nga anak mga igsuonan sa kaning amahan. Pagkataon-taon nag-abot no ang kamagulangan. Kung pagkaabot no sa kamagulangan, wala pa no nakatamak jud no silang balay. Ingon no sa balang kasulatan, paduol pa lang siya, may mga nabatian na siya no nga music. Kag sa unahan may nakit-an siya no nga mga nagsinayaw na. So kani nagasulti ni no sang kalipay mga kigsunan nga ila gina-express. So natingala jud siya, nga papauli pa lang siya, nakadungog na siya no kag nakakita sa mga dili usual no nga mga bagay, di usual no nga mga observances kag practices sa ilahang balay. So while coming back no to their house, kanino ang iya nga mga na-witness? May mga nakit-an niya mata kag may nabatian no iya nga mga dalunggan. And these were music and dancing. And look at verse 26. Isang naabot na siya, gitawag niya isa sa mga alagad sa ilahan o amahan. Kagipangut-ngutan na siya, no, kung unsa ba'y kahulugan ani, kaning musika, no, kag pagsayaw. And verse 7, and he said unto him, gitubag siya, no, sa kaning servant nila, thy brother is come. Ang imong suon, nagabot na. So nakuratan siya. And thy father had killed the fatted calf. Kag damor siya mga kigsunan nakuratan. Dili lang nakuratan siya. Nagabot no ang iya nga manghod, nakuratan nga daan siya. Kag sa nagpaihaw pa jud, nag-celebrate pa jud no nga mahan, samtang nagasulti no ang ilaha katabang kaniya nga nagpaihaw pa kuno no sang matambok nga baka. Ang ilaha no nga amahan because he had received him safe and sound. Kaya niabot daw no ang iyang manghod no nga safe and sound. Nga safety na, so nag-sound pa. Ibig sabihin, wala no sang dautan nga nabo sa iya, napay tingog. And look at verse 28, mga kigsunan, kanino isa sa mga butang no nga wala gid gina-expect, he was angry. Of course, no, according to verses 26 and 27, this older son, kaning kamagulangan nga anak mga kigsunan sa kamahan o igsuon sa kaning prodigal son, one of his sins, wala na ilain kundi ni this brother was no care to his brother. Wala siya no care sa iya na igsuon. When his brother left their house, he has no care. He never looked for him. Wala gid mga kigsunan record sa balang kasulatan kung unsa iya gibuhat para no makit-an iya igsuon. Kung unsa ba no ang iyang ginabati no para sa igsuon sa naghawa iya igsuon. So wala gid siya mga kigsunan care. Nga bisan no singgit man lang. Gitawag no pangalan sa igsuon no pabalikon, wala jud.
May isa ka time mga kigsunan, never gid siya no, nag-effort para pangitaon ang iya igsuon. Pwede no, pag sa daghan o maagi, even sa panahon sa una, nga magpahayag ka no, nga ikaw concern no, sa isa ka ta. Labi na sa kaning igsuon niya. So kung ingon na to, isa no, sa mga sala, sa kaning magulang, sa naghawa ang iya manghod, wala gid siya care. Ang feeling niya mga kigsunan, I don't care. Wala ko'y labot kaniya. Tandaan na to, bisan pa si Cain mga kigsunan. Giingnan sa Ginoo. Asa ba imo igsuon? Ingon ni Cain no, sa Ginoo, am I my brother's keeper? Yes. So kita no ang dapat magabantay, magapakita no care sa ato no igsuon. But this again, no, this older son was no care no to his brother. The second thing no ato makita, look at verse 28. Nasugdan na nato no magibasa, and he was angry. So nakahibalo siya mga kigsuonan nga nagpaihaw pa jud ng papa. Kag nag-celebrate. Kaya ngayon gid man no i-celebrate ang pagbalik sa isa ka membro sa pamilya. Bisan gaano pa na siya kadautan basta nagbalik, it needs no celebration. Especially sa household of faith. Panindot na i-celebrate mga kaigsunan. But instead nung malipay siya, he was angry and would not go in. Nagsunggod pagid siya. Imagine mo, supposed to be no, siya magulang siya no, ang mga ginatawag nato no, very understandable, very caring, sacrificial. Pero kabaliktaran mga kaigsunan no, attitude nga makitaan sa iyang kinabuhi. Ang ginakare niya iya lang sarili. And later on ang iya reason nga no i-celebrate. Kana nagsuway ka nimo, i-celebrate pa, ka nagbalik siya. So nakita niya nung iya nga pagkabutan. Tinuod nga butan siya mga kaigsunan, wala problema. But the point is, tinuod nga butan ng isa ka tao, kung kana ka tao, may care sa igsuon. Bisan ningon nimo no gano ka butan sa imo amahan, pero dili ka igsuon sa imo igsuon. Ginaaway mo imo igsuon. Dili na siya no tama. So the second thing, no, not only this older brother has no care no, to his brother, secondly, no concern. When his brother went back, he was not happy. Instead, he was angry according to verse 28. So instead nung malipay siya mga kaigsunan, automatically ang feelings niya nigawas na suko siya hinuon. Kaya gingon niya, dili ko masulod. Ingon sa papa, sulod na. Magkalipay ta. Kaya dili ko sulod. And would not go in. Therefore came his father out. So gani ang ihimo mga kaigsunan o sa papa, ang papa mismo nung nigawas, kag gitreat siya mga kaigsunan. And treated him. Dili pa siya no giistoryahan, no, ginexplainahan no, sa iya amahan. So dapat magulang mga kaigsunan, dili lisod no, explainan. Ingon na to, dapat no, makasabot. Understandable. Dili nga lisod pa jud no, pasabton, magulang pa jud siya. And look at verse 29, the last thing nung makita nato diri sa verses 29 and 29 and 30. And he answering said to his father, Lo, these many years do I serve thee, neither transgress I at any time thy commandment, and yet thou never gavest me a kid, that I might make merry with my friends. But as soon as this thy son was come, which hath devoured the living with harlots, thou hast killed for him no, the fatted calf. Mga kaigsunan, no, unsa pang tubag niya no, sa iya amahan, dili ko magsulod. Wala jud siya mga kaigsunan na umpawan. Wala jud siya no kasabot.
Kag-ingnan pa niya, hinuon ang iyamahan, ingon niya, sa kani nga mga tinuig nga ako no nangalagad kanimo, ug wala jud ko nisupa kanimo bisan ka usara. Pagkatapos wala jud ka naghatag kanako bisan isara pud no kakambing para ako mangalipay kauban akong mga friends. So bisan kambing lang daw no mga kaigsunan. Enough na no para sa iya magkalipay. Anyway, mga kaigsunan, ang ginhatag sa Ginoo sa iha, igsuon, labaw pa sa kambing. Pero wala siya nalipay no, sa presensya sa igsuon. And look at verse 30. Continuation about his argument. But as soon as this son was come, apan no, sa kadali lang, pagkaabot sa kaning anak nimo nga naghalunhon, nga nagtulon sa imuha nga palangabuyan, kagigasto niya no, sa mga babaeng mababa ang lipad. Tapos nagpapatay dayon ka, no, nagpaihaw dayon ka sa baka, matambok na baka. O ang tubag niya, mga kaigsunan, kaning amahan no, sa iyang anak, nga nagreklamo, anak na ako. Ikaw, gikan sa una, kauban ako. Ug ang tanan nga may naa ako, imuha. Itanawa mga kaigsunan. Nagsilos-silos pa siya no, sa iya igsuon. Wala dahil siya kabalo, nga iya papa may ginandam sa iya nga mas daghan pa. Nga mas malahalon pa mga kaigsunan. Mga importante pa. Labi na no, ang fellowship niya, kauban ang iya papa, gikan pa sa una, na wala din siya no ni Hawa. Wala niya ni na-enjoy. Wala niya ni nakitaan. While ang iya no nga igsuon nga naglayas, mga igsuonan mo nagpakasala, na dito sa layo, kagrabe no pag-antos. Naisip ni mo no, pila ka adlaw, simana ba o tuig, ang pag-antos niya dito nga wala siya may ginakaon. Nagkalisod siya no, sa papangita trabaho para lang masurvive siya. Wala niya ni mga kaigsunan no gihibalo. Kaya lagi wala niya gipangita iya igsuon, kay una sa tanan wala siya care. Ikaduwa wala siya concern. Ikatulo mga kaigsunan wala siya love. Sa kaning argument no gaminaa siya sa iyang papa. No love when celebration was going on because his brother went back and he never celebrated because no of his envy. Hinungdan mga kaigsunan sa iyang silo, sa iyang suon. Ipalayo niya na yung sarili, dili sa gusto magsulod sa ilang balay, kag magkalipay. Kag iyang suon nga nawala, nakitaan. Iyang suon nga namatay na buhi. Ang pangutana, sa klase siya din suon. So tinuod mga kaigsunan, kaning tulo kasala no, sa kaning igsuon no, sa prodigal son o prodigal's brother. Una, no care. When his brother left, he never looked for him. Second, no concern. When his brother went back, he was not happy, instead angry. And number 3, no love. When celebration was going on, because his brother went back, he never celebrated because of envy. I hope and pray mga kaigsunan na mahilayo ninyo sa ato. Of course, ako nag-care ko no, sa mga nawala. Bisan akong suon na tawag ni dili prodigal na, prodigal ng suon. Bisan akong suon mga kaigsunan na ingon pa ng black sheep. Sa namatay siya no last week. Grabe hilap mo. Siyempre, tunaan ginagawa siya nga ibugbaon, labi na sa bahin mga kaigsunan na unsaved ko siya. Dili ko sigurado gito ang kaluwasan niya. Single pa siya, nagto daw siya sa Calvary Baptist Church. Nagdawat daw na kay Jesus, nito ako siya nuluwas. Ingon sa mga pastors. Pero the end daw siya kinabuhi. May last will siya, no? Wala man siya kayamanan,
Yung isa sa mga last will niya, yung mga anak pasayluhan niya. Kung wala din ko ng pag feeling ko daw bahay na sa kinabuhi na ako ang pag-inom. Pasayluhan niya lang ito. Pagpalangga ng Diyos daw ako ang mabilin sa inyo. Subuan ko mga gisunan kay ang iya ng mga anak, kang iya ng mga kaapuhan, mga apo na siya. Wala pagit sila nung nasa iyon. Isa sa mga pangayo na ako sa Ginoo, talaan ko sa Ginoo opportunity na makasangyaw sa ilan ng kaluwasan. So, this prodigal's brother, wala din siya mga gisunan na nagdahong. Katong mga emotions niya, katutanan o kapahayagan kung kinsano ang real na siya. Dito na matudaan that this prodigal's brother committed sins. Since then, naghawa pa ng mga Diyo. So kung ang Ginoo nanipay, sama sa kaninong amahan nga may isa ka makasala, nga nagbalik, anak na nagpakasala. Gidawat, so kinsapod kaha na mga kingsunan nga dili ko napasayno sa mga nakasala po na anak. So kaning lesson, isagid no nga nagatudlo no may tungod sa forgiveness. Once ka tuon na sa pasaylo, isa na no sa mga expression nga ginahigugma nato no ang tao. Magampo ta Ginoo ng Dios nga gamanan. Kami nagpasalamat sa balang pulo nga akong natulog. Giyahi kami, padayon kami sa pagpakamayo ka namo. As we are preparing ourselves to come into your presence through prayer. So kani among ginaampo o ginasalig in Jesus' name. Amen. May naapa gusto mag-request no, para sa pag-ampo. Kasi may naapa, lalo na itong mga naulahi abot. Dapat per request, feel free no, to share sa inyo no, per request. Wala na per request, atong andam atong sarili. Kantahon na ito, no, atong first song, be the one to close. Yes, we
Salamat Panginoon, hindi kami inag-ingat. Salamat Panginoon, kami niluwas. Salamat Panginoon. Minsanin mo kami sa Prayermeeting ng Bayan ng Church. Salamat Panginoon, wala kami kami ipasama. Minsan pa ako kami na magpapagpapagpapagpapag. Salamat Panginoon sa mga panalangin. Namin ang kalamtaman. Minsan pa hindi kayo matutulong. Mahal ako. Ugasin malilo ang mga pinagulog. Unagin mo ang akong makasama. Isip, sangkasip, sa buka at sa sulod. Kaya mo sa buka ng kami. Pasaluha ko niya. Kauban sa pagkakinsunan mo sa mga. Kauban sa tanan sa laking mo sa pagkakinsunan mo sa Church. Please Lord, pasaluha ko. Panginoon, magsalamat. Naibo kami diuusa sa kanilang kasiman. Isang pa sa kanilang ng COVID-19. Wala kami o kami pasandan. Daghan ng mga utang Ginoo ang nahanabok sa kanilang panahon nila ang Panginoon. In this crisis ang Panginoon. Na-try niyo Panginoon ang among kasintasin. Na-try niyo Panginoon ang among faith. Na-try niyo Panginoon sa mga pagsalit Panginoon. Lord, salamat for providing our needs, not our wants. We have been thank you, Lord, for the government that we have who really care for us. Nagpakita ang ikaw sa care. May nakasuburan namin Ginoo, but there are some ideas, not all, who have self-interest. Instead, Ginoo, sa kanyang panahon, na magpinarong na doon. Salamat ako Ginoo sa uman, na naging mo sa mayo. Anyway, I've been praying for this. Ang-isan pa ang posiso sa distribution sa mga pinatawag, makaabot din sa mas needed ng mga tao. Sa iyong mga nag-abot kami, pagdayon ni Hangkar na Damasco sa Kalawasan, Kaalam, sa Alas Presidente, Rodrigo Juan Duterte, at ang mga hali Ginoo ang pagkagusto. Patayon siya na magdumala at ang Ginoo na ay kalinaw, pagkaayusan. Kami Ginoo na pag-uwi-uwi. Natagagla Ginoo, sila na sa pagmumulahan. Pagkaroon sa mga LGUs, sa IAPF, pinisama Ginoo ang dapat yung masunod niya. Para anak ko, Lord, nabangay kami na maambukin tignan mo that the church is essential. Bisan pa kami Ginoo isipon, bisan pa mga nababahak na ang mga pieces ay palayo ninyo. It's clear the church is essential. How much more, Lord, sa present situation. Ang mahal mo, salamat Ginoo sa progress na speaking about our city. Of course, sa buwan kami Ginoo na ako na mag-end na rin ang COVID-19
vaccine sa January 2020. Kagaguman ng mga nasulpa, mga napil, may possibility ko yung even before January, may mga vaccines na mga. Salamat po ninyo sa kanyang international efforts na ang tanang mga nasun sa kagutan, willing ang mga pinapakayan na mga reward, awards sa pinahal ng mga scientifico, mga doctors na unang ito makaprovides ng vaccine. We pray, Lord, na imuging natin ang kaalam sa Lord. Kung ikaw ang natin sa kaalam sa Joseph sa panahon niya, sa panahon ni Damien, panahon ni Kong, sa panahon ni Pison mo, ibigin, Lord, kami problema na mo sa tibuong kalibutan, bigyan ka na nakaabutan mo, and you are failing to us, because you love us. Kanina man, nahingay, ginatubangin mo ng mga ako. Kamami kami Ginoo, mga pasensya kami to wait for your answers. Nag-aapo kami para Ginoo sa kabuuan sa church. Lagi na sa kanina mga purpose, pagkakaan, pamilya Asunto, sa Lantol, Gatorino, and then ang house of faith niyo, pagdating pamilya ni Bertrand, ang pagsunan niya sa laraw. Ang safety din mo o gikan sa mga klase sakit, especially gikan mo sa COVID-19. Siguro ang grace na for Baptist Church ka, na yung din mo safety at sa mga mga. Lagi na Ginoo sa mga kaisunan ng daan na may pagkaan ng mga sickness and restoration. May sakit ng daan sa baka, may sakit ng daan sa pagkakas. Ang mga elderlies, as well as ang mga babies. Kapag ako yung na safety ko sa mga kaisunan mo ang pagkakas. Buwan sila, nagtuwas pa, parang ito sa pagbiyahe, pag-iwas na trabaho. Magpauli ito, ang rest nyo, pag-ikan sa kanyang sakit. Mag-good choice para kanila, hindi ko balik ang trabaho para matubaya ang mga pamilya. While some, ginatubunan sa pamilya ang trabaho sa kanila. Pero sa ihapon nyo, kasi hindi pwede ihapon mahawaan ang sakit. Pero of course, ang prayer, hindi na ako ito panalupan na kapatay sa lawas, ito na kapatay sa lawas at walang kayo mo sa prayer. Hindi na maghandok sa iba, maghandok sa tao. Ulo na yung ba, tabagay ang kalusan na ako, as we are praying for. Then, para nyo ma-celebrate na nagawa sa kanyang nagawa nyo o anniversary. Mag-nabugay na ako, extend. Lord, until now, we're still being waiting para nyo sa iyo kutubang. The perfect night para na nyo to celebrate. Sa mga kalaunan, ipatagin nyo sa mga rin. Nagigas kabuuan sa mga church. Kapag hindi mo mga hallelujah spiritually, di una ng Ginoo, ihumuli, ang pagkakao ng mga pinsunan na nakasan ng mga layani o mga kauban na kung sila ito. And of course, ang nakanaw nyo makatanggal ng libre din sa para ay libre nyo na biyahe ng kalusan. Makakabot sila.
Mrs. Russell, matigay ko na lang, makasabi siya, mapubayan, mga pagkano, application, Mrs. Jerica, para ito ko sa trabaho, mga kampok sa inyo trabaho, suited para nyo sa inyo trabaho, ang mga missionaries, si Ma'am Jessa, at si Mrs. Lillian, maraming sila nyo, si Ma'am Jessa, ma-schedule na din ang perfect time nyo para kanina ng body, sustain nyo siya sa inyo mga trabaho sa inyo pamilya, isa mga bulang pagiging na katutong nyo sa paglalaro sa inyo, mga pagiging nyo committed, mga po si Lillian, si Kailan, kaya pala nyo maulawas katulad sa inyo paalam, strength nyo sa kapag-alaman naman. More faithfulness pagig, mga kailangan na sing, para nila niya rin sa discipleship. Salamat nyo sa pagiging opportunity na makaroon ng pagiging nyo sa mga prayer para sa katibirin na sa kasal ni Pauline, Pauline Roma, sa isang pa ang karoon ko sa pagiging congregation na safety kami ng mga blessing para sa kami. Ganito na lang ang ito. Isang pagiging ang spoken request. Lord, ikaw nakita sa mga sa nasi, kung saan ang tayo ng gusto na makuha. Ibigin nyo ang gibuo, pamilya sa mga kagustuhan at kalulasan kayo sa mga sa mga oras. Ay nasabi ng mga kasinamatan sa nalang ng Jesus ng Pinoy Diyos. Amen. Daliog manindo kantanan o kantanan nato atong last song, Mr. Burden. Ready, sing. Salamat.